So what's up meaning do maranon ko tong tinig do ay niya magkape na ako pinay. Halo ko, straight na burga niya mo magkape. Nung kamon to? Amis ko na kasi duday malabs ko ba pa niya munta ako kanini tarlak. May ni bab kasang tingin panahon no manyaman mag-rides kaniya. Takas mo na naman kaya ni motor ng sitot masyas. Nang takas nagpaalam ko bab. Ando mo motor na. Hoy damburga, laya man kamalit-malitan yung kitangan mo ay. Okay mo itaba pabi ako niya man ni mama ako hindi man malyari burrito. Babla ko sama mong takatarla. Kutabi may pay mamo. Makisabiya mo bab drop kaya Angeles pagkipagchismisan niya ano ang wali ko. Baka bisyon na. Angeles siya pa makikipagchismisan na. O ba, pa ini pinala ng sabi-sabi, tuna kaya Angeles. Ikit ko pa pindihan nga doon may tatangsak. Tulang mama ko ay. Kabubugos na pang makuha yan, mag-flip top na eh. Damburga, mga yan lang talaga ng inda. Excited lang magkwento. Ay ni disan kaya pang matutod ni ay. Busitan tayo pa ba? Magpa-good morning ta kaya banta niya antik do. Apay! Good mornings! Umaga na! Apay! Damburga, mapamusit ka talaga na. Good morning! Good morning! Good morning, Smiley. Nabali itong good morning. Nanitan sinabi ng mamo, teka intindihan Chinese yata. Tabalo ba? Peke mo naman 19 dyan. Mayan ba? Pala nang sabi-sabi may niyang kap na naman kape yung ako. Balo mo naman kagliki ang kape. Kaseryoso na pa mo magkwento yung ma'am pamidyo may lupo. Maburge, pangadwang kape mo na nga ni ngabak yan ay. Kaya ma-overdose ka niyan. Hinaano ka ba? Pampay-energy ko yan. Malaut-laut ko pa yung motor ay. Maburge, halikang Clark yan. Mabab gani ulalabas ito mapunta ako keng Tarlac. Long cut kini ay. Ay, wabalo king dalan na yan. Ang kaya dumalang ka sa Kobyan eh. Ay, damo ka lang balo. Okay ay taba pitay nga usandang long rides. Para makita lang si Duday Malabs. Lahat ay gagawin. Lahat ay tatahakin. Ay, dambur, kaya kakanong mo. Mayan ba pala nang sabi-sabi ang timano tsura na naganing bambanay. Salita pa kasaba cake. Karanggang maglolo ay king pangabak na burge. O busy kasi Duday ba po. Lan mo tsuko keneng karela kaso yat chiking obrana wo. Anya pakikisabyan ko na mo ris crappy ang poy ko aren ay. Ay tay Duday ba pitang keng libutad. May ni palay chow chow ba. Magana kay nga so ngay ni nanaw kakawungan. Whenever ge, kilala na nakabolang. Aliba may pagupit ko kasi dyan medyo may baligoy chow chow eh. Wala rin picture ng Duday na shy type ba pa. Ayan mamangan niya yata ang bagok yan. O tumali naman pala ito na yung burge o mumuntay pa mo monasteryo de Tarlac. Makipagkape ako pa sana ng bagyagay ni ba. Puning ala naman pala yung Duday. Puntalan ko niya mo kayang obra kanyan. Maya pa burge. O pakalawe nakapamundadaan no. Balam dito mo pagkakamalikan mapakali ka battle. Ako kaya ka mag-bounce na kapin. Ay ni ba pala nang sabi-sabi pintalan ko niya kayang obra na. Kapmano break time na ba panyaikat ko niyang maingan kini ay na pawang karakal tao. Shy type siya talaga Duday na. Yapa mo bisang papakit lupo. Uy ka kanong mag-video burge pakit mengke ang lupo. Ay mo, sura mo pa mamamang halo-halo na. Makanta mo ba patad ko na ikang obra na.